Hello mga Kapinoy Crew TV, welcome back to my channel. Marami tayong video na at ginagawa. Ayan, ang pag-uusapan naman natin ay tungkol dito sa PNP, sa mga kapulisan, sa mga kasundaluhan. Alam nyo, nung si Pangulong Duterte ang presidente natin, makikita natin na kumunti na lang yung mga uh, nag-drugs-drugs drugs dyan at kumunti yung patayan sa mga uh, tawag nito sa mga civilian sa mga citizen at kumunti yung mga kidnap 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 na yan pero noong si PRRD ay natapos na ang kanyang termino ang kanyang terms at pumalit si Pangulong BBM na medyo mabait ito ang nangyari. Ang daming kinikidnap, ang daming pinapatay. May kinikidnap pa at inililibing lang dyan yung sa Center Island sa EDSA na 16 years old. At yung si Jovelin, yun ang nakapagtataka. Bakit ganun? At ang daming nahuling droga. Pero sa bagay yun, the other hand, maganda naman yun na nahuli yung mga nagbebenta ng droga. Pero, ang ating kinatatakutan ngayon ay yung paglabas ng mga kidap-kidap na kahit may maraming tao ay nangingidap. So, mauulit-ulit, nababalikan natin, naaalala yung nangyari sa panahon ni Pangulong Pinoy na kahit nasa mall ka, ay dudukotin ka, babarilin ka, yun ang mga nangyayari. So, merong pahayag dito si uh, Senador R Ronald de la Rosa Bato. So, dahil sa nung siya ang uh, PN PNP chief of police, hindi nangyari sa hindi nangyari yung mga ganong pangyayari. Ang namamatay doon ay mga drug addicts, mga drug suspects, yung mga nanlaban. Pero ngayon magkaiba. Kasi ang mga namamatay ay mga uh, civilian, yung mga tao na walang kamalay-malay. So sabi nito, kulang sa asin, ha mga pulis? Kulang sa asin, kulang sa arrive yung kapulisan sa ngayon. Para bang kung talagang may arrive, i dapat takot ang kriminal gumawa ng criminal activities. Oh, yun din ang napansin ko. Kulang sa asin, ba't ganun? ba diba mataas na ang sahod nyo? Mas mataas, pinakamataas kaysa mga guro? Dapat naman yung mga pulis dyan, gampanan nyo ang dapat niyong gampanan. Yung iba nga, yung kagaya sa kay Jovelin, yung dun sa, ano, sa Palawan, pinagtatakpan nyo, nagtatakipan kayo. At saka yung uh, doon kay, inireklamo kay Rafi Tolpo, yun, nagtatakipan ang mga general, nagtatakipan ang mga hepe ng kapulisan kapag ang polis ay involved. Mm. So, sabi dito, uh, binanatan sila. Sabi ni uh, Senator Ronald Bato de la Rosa, Ganito ang banat niya sa PNP sa so, ulat ng umay kaliwat ka ng kidapan na naka, nakaaalarma ang dumaraming reports ng kidnapping pero itinatanggi ito ng PNP. Kagaya dun sa ano sa lugar namin, sabi ng nanay ko na binabalita na mayroong puting van na nang ano na, na, na tumatangay ng mga kabataan. Dapat anyang mabilis umaksyon ang PNP para mapalabas ang katotohanan sa reports dahil kung hindi lalakas naman ang loob ng mga kriminal ngayong wala na si Pangulong Rodrigo Duterte, Rodrigo Duterte sa kapangyarihan. Yun. Ito ay fresh na fresh na pangyayari at uh, basta nung bumaba si Pangulong Duterte ay biglang naglabasan itong mga nangingidnap, itong mga pumapatay ng basta-basta na lang. So sana PNP, ang maksyon naman kayo, eh huwag kayong mag-reklamo, uh, re wag huwag niyong sasabihin na kayo ay napapagod sa trabaho nyo kasi trabaho niyan at unang-una kayo yung binigyan ng malaking sahod ni Pangol ni former president uh, Rodrigo Rua Duterte. So wag naman dapat bilisan niyo ang yung mga trabaho ay demanding sorry po. Kasi kami mga teachers, konti lang ang sahod namin at napakarami naming trabaho. Kayo konti lang, Kunti, konti naghahanap, hinahanap <laughs> ang kriminal. So para hindi mamihasa at hindi maglabasan ang mga halang ang kaluluwa dapat ay sugpuin na sila habang maaga so natatakot kayo sa ang tawag dito uh, judicial killings yung sinasabi nila na tinapatay ang mas siguro nung panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte masaya ang mga Pilipino na yung mga drug lords ang napapatay drug related na mga tao pero ngayon, mga sibilyan, mga walang kamuang-muang, mga bata, mga nag-aaral, pinapatay, 16 years old, uh, 17 years old, 18 years old, pinapatay ng ganun na lang, ng hindi alam. Tapos pag uh, sino, dapat yung kaso i-resolve -re dapat, dapat huhulihin, hindi mahuli-huli dahil uh, hindi hindi umaksyon ka agad yung mga kapulisan at minsan nagtatakipan pa na ganito. Imagine in two weeks, buto na lang yung natira kay Jovelyn. Ano yan? Di ba matagal yun? Kahit yung iba nga, five years, nandoon pa rin yung buhok, naka-attach ano pa, na, naka pa rin sa bungo. Eh, yun, walang, wala na lahat. As in, wala na bone marrow. Grabe naman talaga yun. So, dapat... Mga kapulisan dyan sa Pilipinas, laki na ng sahod nyo ha. Ah yung kapatid ko nga gusto na lang niyang mag-aral para maging pulis kasi malaki na yung sahod sana naman uh, suklian niyo kung magkano ang binigay sa inyo yun lang po maraming salamat at ingat din kayo mga sir and mom na mga polis natin dyan at sundalo. Pero yung sundalo, nagtatrabaho sila na maayos sa ah, kasi yung, yung kinakalaban naman nila ay yung mga NPA. So yung mga polis natin, yung mga nasa cities, alagaan din rin naman yung mga tao dyan, lalo, lalo na yung mga sudyante natin kasi kawawa. Mamamatay sila ng wala sa oras, mamamatay sila ng walang kalaban-laban dahil lang sa kulang kayo ng asim, kulang sa arrive. O, kaya kailangan asiman nyo pa at alatan nyo pa at kailangan meron kong arrive. Kayo yun lang. Maraming salamat. Thank you.